What's up sa inyo mga Repa Peeps? Mervin Marata here and welcome sa akong YouTube channel. Kung ikaw bago pa sa akong channel, ayaw kalimot og i-click ng subscribe na button, nag-hit na po ng tiny bell para updated ka kung ako bagong video nga i-upload. So today guys, nami flight padulong Iligan City kay tomorrow 68th birthday sa papa and nami plano dugay na last month pa naman nagpanuhan nga amo siyang i-surprise sa ika 68th birthday. So, totally, wala siya idea. Gato siyang magligo-ligo lang sila with my mom and my brother. So, later sa mga Repa Peeps, kay we need to prepare. Hapit na po na mong flight. We still have 1 hour and 30 minutes. So, tara! Okay, so ready na kayo ko. Ready na kayo me. And later sa kay hapit na mabot na mong grab. And later. One eternity later. Alright, so we're back here sa hotel. Wala yung ko ka-chance o vlog ganina kay aside sa nagka-struggle sa airport and empty pa ang battery sa cam. Najud may schedule ka na kao nga na-delayed. So, najud ko, nawala din sa ako ang may vlog. So, karoon na nakabalik. Nabiin na kay, it's almost 12 and so tiring day. Namin na katulog and sa'yo pa kayo may ugma para mag-decorate sa venue. So, ato na sa karon. See you again tomorrow. What's up again, Repa Peeps? Today is the day na mag-celebrate mo sa 60th birthday sa aking papa and ako siya i-surprise. So this time, going na sa delay and excited na kami para i-surprise siya. So wait na nagamay. Magkaya namin relatives and friends and ready na kami para surprise the venue. As you can see, ready na venue. Kaya na kami dito para mag-prepare. Wow! Alright, so mami against the light. Alright, so ganyan doon tayo prepare. Pag-uwi ka lang malaman pa ba? Surprise ka pa? Okay, and guess what? The uncle at the body is in the house! Woo! Party Repa Peeps! Alright, so wala na naman see you again. Okay, happy na sila. So ayan, Repa Peeps, kapit na ma-mission complete ang ato. Gibuhat na ron nga mag-surprise sa ako papa. Padulong na sila, pasaka na sila, ready na ang panan. So natulat lagi ng vlog, kaya ako ka naman yung reaction ko. Ay katulad siya, wala yung celebration sa iyan kasi sweet birthday. Nakaligo na sila ng mama, etc. So wala sila kayo, wala din kayo yung papa. Ano ka na day, tumasago pa ang celebration. Sana na sila. Na. Happy na lang yung reaction guys. Lagi na yung mo kanina. Giga. Wala na yung malamali. Apa na sa ignon? Oh, siya kamantay yun, no? Blind siya, blind. Happy birthday!
Surprise it ang buting ko. Sa may mga masundi pa. Sa mga surprise mo ah. Salamat ka na. Happy birthday, Papa! Wala ka. Sige na. Wish a wish and blow! Happy birthday to you! Happy birthday! Wish, wish and blow! Happy birthday, Uncle Pivot! Happy birthday, Ma. I love you so much. Happy birthday, no! We love you. Brad, happy birthday! Ilan ka no? Ganyan, wow! Lagat ako kabato no? Pero, happy birthday, madam.
Happy birthday, Bibo! Happy birthday ka! Tingnan na po sa mga explain ang kinabuhi. I know, happy birthday and you have more birthdays to come. And ulit-ulit ang ta. Love you. Happy birthday po. Winnie, may happy birthday, Radinot. God bless you abundantly, deeply, and mightily. Kami po, anong kinabuhi sa Ginoo, mighty. God bless. Happy birthday. Happy birthday. God bless. Hi! Happy birthday, Bon! God bless! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Uncle. Once again, Riva Peeps, Binang Coronavirus in the house. Again. Right, so it's an honor na nakasya ko sa day-to-day celebration sa Papa. And really congrats na sa Papa kaya and chill with the mga Riva Peeps kaya birthday celebration nila daw. Isa ko maligag binangkal doon. Kita, murag mabuha ka akong binangkal. Ako ulo dahil, murag mabugnaw sa akong listi mong dahil. Ay guys ha, shout out ya kang Brad Diput, Marata, happy birthday Brad. Or naot ko na condition ko yung team lawas. Adaan ka kang birthday, yung ikaw lang mamili ng isa sa kalibutan. Ay, isa. Tagahan ka. Maayon kong lawas ko sa imong pamilya, imong usawa. Sis Bambam. Sis, salamat sa pag-invite ha. Kinagutuma sis, ang litso no? Vlogger sa siya mga Riva Peeps. So kung makakaano mo, across mo sa yung channel, Binang Latapay or Pedro Marikit. Pedro Marikit, subscribe to this channel. Right! Thank you Mayo. Dire ako tapuso ng vlog. Super nag-enjoy and it's a success. And hope na makita-kita mo sa video. Please like, comment, share, and subscribe sa YouTube channel. Kung hit na pa ng gamay ng bell para updated ka kung na ko yung video may upload. Hanggang sa sunod! Shout out! Peace!